Hello, init kayo sa gawas no? Wabay init ya sa inyo? Dili sa mo kay init jud. So nining takna karon akong i-share ninyo ang story sa kauban ako sa church nga naila din taon siya, nakuhaan siya og kwarta nga more than 100,000 pesos. So, kung giunsan siya pag-ilad, mauni ang story. Para makabantay ta, basig mabot sa inyo ha, ang mangingilad. Bantay ta ha. May bata, pastor, o sa akong kaigsunan. Yung nagtap yun ko, sir, pero inong mo na kang manag na sila lang atong kaigsunan, magkuhan sa mga proteksyonan sila sa imong mga panghitabo. Ingon din yan sinugdanan, nangaon yan bakagan. Pag pangaon ako sa bakagan, naitaw ni doon ako sa walag yun, wala. Sis, Brad, sis. Kung mapasiran ako wala nga, kamot, wala niya po, isang istorya po, taas-taas ang istorya po niya po. Iyon po, ikaw sir, kumusta siya, abroad ako nagbalko. Pagkatapos doon ay babae ni doon sa atin, kanang pwede magtanong, Tagalog siya pwede tulungan ko, maghanap ko ng opisina sa water, alkalain ko, no? Yung ko nga, yung kanang pagumangkon sa katugel nga rito, siya, kuyog ka, kuyog. Yung ko, mula ka nung baga itong opisina, siya, kuyog sis. Katong pagunita sa kong kamot, wala ko kasapot sa kong ibati, gaan, tapos, natumis, kanang park mall, o kanang Pacific Mall, naibabay ni doon, yung sa ice, wala, salamat mo nga, nakarecruit mo aning water feeding ko, no, with kuan alkalay. Naingon siya nga, karing ko siya, story siya nga, retired teacher siya, naasay kwarta sa bangko 1.5 million. Ang katusan ko sa abroad, niya pa na abroad sa iyang anak. Oto nga na, sinakaya naman siya, ikaw sis, iba ay gamay raman problema ko. Ako kwarta, 100 na ginakapin. And sa ingon sa tuwing sa ating, pwede tulungan siya na ako. Mayroon akong pira, 800,000 ko. Yan, ipasabang mo. Pwede kong gunit ako kagunit. Giukpan doon niya. Walo yung kabandol na kabataw sa 1,000. Wala, iyawa ko niyan siya. At sinasasana ko nung maawa ko siya sa akin tulungan. Paano ko nung gagawin na ang yan pira, kapag ko ingani na ako ITM, ingani ang kaning ITM, kung insert ini mo, deposit yung marta, kanina lumunita, di na mabulit-bulit ka na ako ang gantinara. Oy, gamutin siya nga, ate, ano ba gagawin ko? Passbook. May passbook ka at saka ITM. Yan siya. Mayroon ka diya, ate, wala, batos balay. Kakit ka mo, na may mga passbook siya. Layo ka ng amo. Iko, sige, ako, doon lang ako. Mura na bitaw ko. Narupot, mura ko. Gusto ka tuyo ko na na. Pagkuha na ko sa passbook sa balay, di ko sa dagan na yung establish ng ate. Ang siya ko, display ko sa kundinahan, eh. Kuha siya sa ako, magkatulak, sunod. Tulog ka sa ako. Nadala. Wala akong sa kumuot. Ay nga, nag-discarga sila. Kuhaan. Kaya ang ka ng vitamins sa capsule, tagpila na tag 500. Tagpila doon ng mga paksier na bread. Tag-800, 700. Tagpila doon ng mga brand. Pero sinabalik siya, mahalon ba yan ha? Wala ka itong mga tagpi nga. Dahil ka po nasult. 485 ba yan na? Ngayon ako mga kauban, bili kay 30. Milray na na. Wala sa ko. Pag umaga ito na yung bangko. Yung wala sis, withdraw na ni. Yung sis, di ba ito paglaro na akong mata. Pinahanan din akong mata. Sabi ako itong nupi. 150. May senior na lagi, katulong eh. Pag buwan na sa 150, iso na ako sa kumbang. Pag ako itong tunga-tunga, iya mag-iwa akong bag. Ikaw mo lang tagsuod na. O, ikaw mag-iwa na akong bag. Nabi ang porta. Ngunit siya nga ka ng, ari na ni sis, kay adoro ta mag-branches inyo. Waasan ko. Wala ko. Una, wala ko yung siya na, yung kumangislang sa tao, alas 3 na, yung siya na, ay lang, aturo sa inyo. Pagkuhan dito, kaya naka-cellphone, tungkol kayo nakarekruptaan niya. Yung ko pagdaliha, alas 3 to. Kaya pag-restrito siya. Pagkuhan na ito, yung niga to na, pagkuhan na ito, Facebook, niga to na niya, mga ito, tuklo ko. Pag-tuklo, at ko yung sabi, hindi na tama na, o ka niya. At tigikisa ko doon sa tang. Isa ati pa-careful sa imong sakay mama, anak siya. Iko, okay na. Mag-careful dyan ko. Hapit naman lang si Iwa man mabot. Ako dibungtan itong bag na yan, sus, puro dyan intawar, interview dyan, pati mag-aawal nung kabuo. Doon ako ito nga, katong tag 1,000 na, sa ibabaw na ito.
May pabora na ito siya. Unang akong itim sa video, o ganang sa CBC, watch ko nagdaho manawa, anak, daday niya. Di, nakuhaan ko na, nalain ako ato, nga, ito nga, awa, ato nga, CBC, lagi ito makuha. Ang kwarta na ba ito sa akong anak, atong sa klinan ko sa edit, nasuod na di ay, na katong, pag katong niya, natumalik na sa gusto ko, kaya alas na sila, ikaw, ma'am, kanang ako na 50 mang baga na isulag sa akong kauban doon. Sa dili ito naman pa rin. Dili ito mga gagawin ko dili. Kung na ay CCTV lang ha. Siya na ang mas niya dili ay. Tigyan siya mangkuan kay ang mas niya. Ang mata rin nakita. Siya susunod din mahimuan ng atong pulis. Atong pulis sa basa. Imang pulis sa basa. Dili man dili ko aparta. Ato kag lasyon. Ipasa ko sa lasyon. Auto nga, ingon siya, may ngani na, tabangan ka ganay, masagaran mo itang po din, masinyo, parihan ninyo ka, magiluyon kayo, dali na kayo puman, dali na kayo pangayon ka, dali kayo anak, mao dyan na itang po na, ukman na ang iyong RCBC, kung nga ito ajot, pag nga ito na po pagkamartis kay kung ano na siya holiday, pag kami po siya ito ko, kita na siya na ang imong 100,000 sa RCBC, wala din yung withdraw ko, yabaw mo na kukuhan ko, yabaw mo na kung binalay na siya nagtrabaho ka na. Sus ka ba, mami, simple kayo. Wala siya pinambir na nang nakuha. Siya wala ko yung mahimo, kaya nakita sa kung ang system kong nakuha mo na 100,000. Sa ang gatong, sa ato pang nadala yun niya, 276,000 kay ginagilog man sa imong pa itong video na ang imong item sa video na kay 26,000 nakita sa dali nga i-withdraw sa kuan, i-withdraw sa SM arang-arang pang video kay may tawag i-withdraw pero katong RCBC nyo ipatulpo ito na sa mga kauban ipatulpo na nato karon sige po nila sige lang ako gusto din ako bibawan akong anak hindi ako pagmangkot bibawan man sige kung hilang iwas ka dito isa man kay bawa si mo problema isali na sa ginoon tanan ko na pobrito ko hinaguan ito na ako una ko sweldo gamay kung ano mo 10% pa lang sa ako kahit ko operate ang sobra bayan ako sa mga jodit ang sobra ibangko na ako ano ka biktima ka katungkol tadi hinaguan man nato na ako hindi naman ito tinikasan dito na ginawat sa nila ma sa nila ang problema mabuhi ka ma nagturo ka na ipagtulis mo patya katungkol kang 150,000 ang itong ikuha kasi nitabon mo paatan mo daw ka awin mong baba tunggabon ka isugas plastic labay na lagas pasaran ma ayaw ko na pertama kita tabangan kita mo na nakaiwan yung color asa man wala lagi ka nakamahin ka pag ginawa to nila yung yung mga ganito ipag nais din ng mga yung ipagkadipay nga buhi ka o buhi ka mo na importante buhi ka mabalik ka rin mo muna yung mo ba't yung ko sabot sa pag-ibati at tuway mura dalayan dito ko kay dito tawag sa basta kung tingong nagkatinala ang sila milyon man at 150 takbo naman ito para na ako kay pwede ko talaga itong panginabuhay ako na kung kanabunan kay hinabuan ako na puntahan ko muna akong ipangayos ginawa nga makaya lang naman ako makalimutan ko sa iba na anak pagkikong naman ko alas ka ko ayaw makay mabalik na lagi na yung patulong tanang mga amiga na po tanang mga puro nyo lang ampo katong naman yun na auto niya hinupa ng isang yan kunya hindi lang makita sa mga pulis kay nakikita ka nilang nauko nagpayong ko payos bangko sa mawalin ko ay sa kaya pero sa konsolasyon naman 24 hours na ilang CCTV pero kato mag-isikan na mo buba ang tagang na ko ng CCTV kaya kung dapat yung CCTV klaro kayo nagsikan ko siya magmas pagka yung mga grabe itong hitabuho ingon lang din sila na 75 na kong ilan dahilan pa dyan ko gusto ka nung kayo na istrikta kayo ka kung tama pero ngano yung ay lang kung sige paso ninyo kayo nagtuon magikalipay niya na ako sakit kayo niya kayo kunya ako lang ibang ayos ginawa nga kumantang na dito alas ko naman na sabi sa nagtulong ko magika hindi na mo kalapit ako ng amiga kung saan yung nabuday ano pa subayan kaya gano'n subay na kasakitan ko sus ay nalang nagkuha na ay na isali na sa ginoong tangan mo na yung pumandagan yung na mga nagsagdilang tabangan na ganun iampo sila mga potende na mga pag-ampo katong taga kasi
dili kita na picture na dugo man siya kita sa TV na dugo. Ang iyang mga sa ko niya, ipintas din eh. Nagdugo, sige siya yung mga, di ka ka! Kung na siya, hindi na kumaldita, yun siya na. Gusto ko tingaling ginoon mo eh. Sis, kung ano man, pati nga ligay taong ipahilag. Kung ginoon na taong ipahilag na ko, pero kato na nabagsabay ko, pagkapuan mo ka bang? Hindi mo na mo sis, ganun. Uy, di mo marihan na lang problema pala, sis, sinintang ko ba yung suka tubig ko, patagabuan mag-antos. Di ko ang mo ka ng na yung nagkagamit ninyo. Dihilang ka siya, tinood naghilang yun siya. Huwag yun yung naghilang na napasakitan ng istorya. Kasi dito dapat mo saan? Kaya lang ito, marami ito, mahawa na lang mo. Kung iliban niyo sa 18,000 mong utang ni mama, ipabili ninyo mga refrigerator, mga salya. Orang nga ito, wag yung kapahinap ng tao. Sukan nga ang atong simbahan. Sukan nga hikampi ko din diskarlito na dumala na ko din. Murag sa una, yung kantigo pa nagkatindala. Dili na yun, tinuod yun din yung pastor nga. Kusira kita kag 10%. Di lang ni mo ibawaan na. Nakatigong sa una, nakabidyo yan, 14 ka mo. Dapat hindi mo. Wala. Karoon pa mo nga, hikampi mo tayo simbahan na balat mo sa ilagasulti na ako. Basta matinulanan, nag-ibus nga. Nagbinutan ko, di ko manunglo, di ko magpapasabilabi, di ko. Ora yun ang mga Diyos Ginoo nga, makaya na ako, makalimot ng tao. Inansap tayo nung daw sa mga pakita ko, manginaot ko nga sa kaigsunan, ultimong paglamano, ultimong pagtutok, kaya ko na tutukan. Uy, sister, ilang mo sa una, uy. Sister, kaupan mo sa una, uy. Dili din na maayo, dili ko din na maayo na. Wala nga kita, bisa, napilay yung tayo, barta ginanbay. Pag-report yung tayo kaya mga karon, kusog ang ilan, kusog patay, kusog ang tulis, kusog sakay na ka, kanong sakay ito pa ng sakyan na ng silpon-silpon, di nasabi ko na mayo. Kaya sakyan na kita na, sukad ka ng mga buwan na lain na nagdumala, tagkay ka ng punta ko. Muna nga, salamat, nagtagaan ko yung tayo nga, since Carlito, istorya doon ang umagay. At may kagsuna na biktima sa nagsama sa imo, ha? Siksik, radistor, tali ko mo na ka. Mura nakadrobot, pag yung tuyo, pirma, pag ngadto. Wah, yung ko, mabita. Karoon ikaw man na ito, magpapili kong pastor kay sa'yo dito, mabala pa manggoy. Istorya ko nga nili dito, gusto mo sa kabawali. Dagang salamat. Nahanaw ingon sa ula ang tanan, pero akong nakita doon na pa'y daghang bumato ng Diyos. Na may daghang blessing ang buko sa Diyos. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you, God. Lord, wala na po tanawa kini maong paghitabo ingon nga kapildihan. Apan amo ni kinatanaw Ginoo ingon nga susi ug dalan. Sa daghan mo pa ang mga pagkabuhatong milagro Ginoo sa kinabuhi ni Sister Carol. Ug Dios pinagi sa gahom sa imong mga pulong by the power of your word of God and by the authority of your name, Lord Jesus. Ako ginaako Ginoo i-comfort Sister Carol. Kaya una-una Ginoo makabaton siya kalinaw. You are the Prince of Peace of God. And I declare peace right now for Sister Carol. Ang iyang panguna-una nga nalimog sa mga paghitabo Diyos, i-comfort siya. Kung ako ginadeklarar sa gahom sa ngalan ni Jesus. Hallelujah! Nga ang maong sa labi Ginoo nga nawala sama sa kinabuhi ni Homo Diyos. Ibalik mo Ginoo, minuon pa sa mga ganagano. Oh God, by the power and by the authority of your name, Lord Jesus, ako ginadeclare Ginoo ang iyong gamahanang pagpanalangin kang Sister Carol. O Diyos, akong mga tao na naghimo sa paglimbong Ginoo, ikaw Diyos, maghalag sa iyong hustisya.